Nag-ulan og ice. Tagang kang ice ang kuan oh. Nag-ulan og ice oh. Ha? Ingon ra siya gidagko niyang ice ani oh. Wow, amazing! Saudi. Lagi naman nag-uulan ng ice dito sa Saudi. Yan. Hindi siya natutunaw kasi nasa ano namin oh. Yung ice niya. Uy. Sa simento natutunaw kasi paano din siya sa ulan. Yan, dito wala pa oh. Yung ice, palanay na yung ice niyo. Kasi tanggol oh. Meron pa din talagang ice oh. Hello guys, nag-ulan og so nag-ulan ng ice dito sa Saudi. Kanina ang init-init lang. Tapos yun pala oh, umuulan ng ice. 2 beses na ako nakita na umuulan yung ice. Oh, look! It's here. We're gonna go. Why? We want. It's not raining here. Why? Stop, Dana. Let's go see if it's raining over there. Tell us it's rain. Yeah, no more rain. Dana, 6 years na ako dito sa Saudi pero 2 beses na ako nakita na umuulan pala ng ice. Yun, ang bilog-bilog pa naman yung ice nila. No way, just like go from happy to